talong. Eh, manang po pananggot, balikan sa lubig ng talong. Sa kakantiner, sa pinapahang abono, 14-14. Lubig ng dua ka plat ng talong. Tao nagmain nga itong bunong butang ini sa container tubig itong matunaw itong butang ito ang talong nga sa kasimana na niwa luoy kayo agad butang po yan aksyon nagtunaw ako sa katinapahan nga abuno uning karaw-karaw na uning container kay usa ka container usa ka tinapang pagigyan ng dahon kay hapdusan.